Hello, what's up mga katisoy? So salamat dahil sa atong 990 viewers. So road to 1K po tayo. So welcome back to the channel. So karon nagduan ta mo unsay mga tips sa mga katisoy kung unsay mga outfit. So kung wala pa naka-subscribe, so please like and share and comment. So please subscribe and click the notification bell para update ka sa mga video. So karon sundan na nato ang atong intro. Kailangan ito. Okay, hello mga katisoy. So di nato dugayon no. Tudloan na ta mo unsay tips sa mga katisoy. So mo siya mga outfit. So una is kini pantalon. So kailangan kung suroy ka, kailangan black yun mo ha. Pantalon mga katisoy na. Black is beauty. Mao ba na siya sa mga katisoy. So ito na to. So kailangan siya ng hapit na pantalon. Ana. So kailangan insert yung sapaw. Insert. Dapat buot yung kayo mga katisoy, dapat buot yung dinani kayo buot anani. So muna siya una sa pantalon, so kailangan black. Sunod mga katisoy is yung sapatos. Yung sapatos sa high cut, kailangan siya, dapat high cut ha, high cut na sapatos. Kailangan siya kan dapat advance high cut ha. Mga siya mga katisoy, high cut yeah. So kailangan nakainani mga katisoy kaya mo man siya ang pinaka una dyan mabantayan dyan. Dapat na di dyan mo kalimtan mga nani ang sunod mga katisoy kaning sa sinina ta para so mo siyang kasagaran mga place sa mga tisoy. Ano siya kita niyo mga boys nani ha inani ang mga kuan ha mga outfit ha kailangan na anak mo siya anak. So dili isira dapat anak raw dapat nani ha na dapat nakainani. So nani mga katisoy luhat mo para tapod mo yung tips. Check pa rin nyo tuyok nyo diri tuyok kaisa lang mga katisoy kaisa lang na. So kailangan ang bulsa dapat pilaan na nagawas ano kamurag Korean style ba ano siya mga tips mga katisoy sunod talo kailangan nakay talo nani dapat nani mga katisoy kani talo niya dapat hugaw gamay kay para dili kayo kan ba angka sa mga kuwan girls diya sa gawas. So dapat kuha niya mga katisoy muna mga outfit sa mga tisoy muna mga outfit di pa rin na ito kalimtan dapat bakos so kailangan ang bakos mo tie box wala ba tayo tie box kalimut ko sa tie box kailangan tie box ha so, yan ang mga pormahan
Ana nya kuan ang last is kay dapat na bag ano dapat na bag oh. Luan to mo ano di ba mo ni uso karon ng anak nila ana at pinana pagsuot oh at diri dapat ano sa bago anak mga katisoy oh. Kukuha na ninyo mga inani na porma mga outfit so mo ni siya mga tisoy oh nawa tapos inani pod mo lakaw ang tisoy oh tuloan mo ano ano so makita kag check ano bakit yung kagkaduhan eh mana ka ya aka na po ka so pag nagay chicks mga katisoy hindi na sa mga boys so kailangan di dyan mo malintan na di kayo mga pahumot ano luan ta mo sa mga pahumot na ko mga katisoy mo ni pahumot humot kayo ni siya dapat kani dyan na pahumot mga katisoy garden blossom ano pag magkita ang chicks ano mga ada pinana din ka dapat di dyan mo makalintan ang bag dili dyan mo na siya isulod naon ni mo pag makita ko kag chicks ada pinana din pao din mo na ana din mo di natin ipakita ang kuan mga kaya pamot para dili nila matundog bakit din siya naon din mo para paglabay labay mo kan mana man ang babae muktaron ay mana din sila nabuang sa mga katisoy ba sana siya tips ko na siya para sa ko na siya ka tips para ang babae mabuang pud sa mo kailangan na di kayo ano mahumot duga lang yun yung mga katisoy kailangan na pahid ayun pinabukas mo ko na so dapat na di tie box ni siya doya pinabitay po ang tie box mo ano so mo to siya mga katisoy so mura na siya so kung gusto niyo ma-achieve ng inani so tanawan lang niyo yung mga boys so para sa inyo ma-achieve niyo ang mga outfit sa nani jud akong ginabuhat basta mulakaw ko magawas ko ana jud ana so ana mo to no ana mga pormahan kung tindog ana diya to so mga mo na siya ang tips mga outfit karon na nata sa shout out portion mga katisoy salamat tayo sa inyong suporta no labi na sa katong nag-comment so kung gusto mo ba shout out so i-type lang dyan sa comment box ang hashtag Tisoy Problem so kung gusto mo po shout out so comment lang din no so kung wala pa nakasubscribe sa akong channel so please subscribe my channel Tisoy Problem TV so ay kalimot so inyo ang stress labor so muna to siya mga katisoy bigang salamat so road to 1K na ta salamat sa inyong suporta God bless.